What's up sa inyo, mga kasoy? Ayan. Today's video, mga kasoy, may naghahamon sa mga spicy girls. Kung napanood nyo yung video na yan. Ayan, so ngayon ipapakilala natin sila kung sino-sino ang mga spicy boys. Ayan. Kung may spicy girls, may spicy boys. Ayan, so kaya mga kasoy, sana mag-enjoy kayo sa video na to. Kaya pakita na natin. Let's do this. Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. Do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. So ngayon mga kasoy, ito na, ipapakita na natin isa-isa. So yung spicy girls 4 lang. So sila mga spicy boys 5. So isa-isayin natin silang pakilala. Kaya let's go. Oo nga po pala si CB. CB! Ayan. So ano masasabi mo sa mga spicy girls? Kumanda kayo. Manda kayo! Ako nga pala si Buknoy. Buknoy, ano masabi mo sa spicy girls? Sana magkaharap kami balang araw. Yeah! Ako nga ba si Lagbuls? Nakikita niyo to mga spicy girls? Wala kayo dito! Oh! Push! Anong pangalan mo? My name is MJ. MJ, ano masabi mo sa spicy girls? Uwi na kayo bago kayo manganga. Ganda po basta na yun. Ay, Ano pa? Pangalan mo? ako nga po si JR. JR. Ano masabi mo sa spicy girls? Loading, loading, loading. Ano masabi mo sa spicy girls? Umanda kayo sa gagawin ko. Ah! Kaya So ngayon mga kasoy, narinig nyo naman ang kanilang bawat isang sinasabi. Tama ba? So narinig nyo naman ang kanilang mga pangalan at saka mga mensahe nila sa mga spicy girls. So abangan nyo to mga spicy girls. Nag-aamon talaga sa inyo ang papalarin na magkakaroon ng singlaki. Singlaki nila ang milk tea na bibigay ko. Ayan. Dapat dali sa mental hospital. Ayan. So mga kasoy, ito na. So ito na yung unahin na natin na yung isa, yung nagpakilalang una. Kaya watch this. Ayan, so ito na si CB. Ano, CB, kaya mo ba yan? oo naman. Oo. Kita niyo to? Okay, in 3, 2, 1, go! Ngat nga! Sarap! Pakita mo. Linok na nikap na. Ang tapang ni CB. Ano? Wala na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Linok. Wala. Antibay ni CB. Sumisigaw na siya. Okay, upo ka muna. Ano masabi mo? Ano masabi mo pala? Easy? Easy! Ito Ito na ang si pangalawa. Buknoy. Buknoy. Ayan, gaano kaya Ayan, tapang nakita si nyo to. Buknoy? Sa akin, ganda. Easy. Ayan, tapang yata ni Buknoy ah. Strong yata si Buknoy. Matapang ya. Ay, matapang pala si Buknoy mga kaibigan, no? Kasoy. Yan, harap dito kapag wala nang laman yung bunganga, doon ako bibilang. Ay, sarap. Gusto ko na rin kumain ngayon ng sili. Wala na.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano masabi mo sa spicy girls? Girls. Wala silang panama! Ayan. So, dalawa sila nakalunok. Dapat dali sa mental hospital. Eto, lalamunin ko na. Pantapang naman ni ano ah. Ito mga Pangalan na kasing to. Black ball. Jug balls. Lag balls. Ay, ginawang ano lang ah. Ah, sarap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano masabi mo sa Spicy Girls? Ayun sa inyo. Nana. Ang dali lang, punta mo ka dito, dalawa. Hoy. Saan kayo pupunta? Run. Oh, umuwi na yung tatlo. Kukuha to ng tubig. Maluwa-luwa sila mga kasoy. Oh, ay na si MJ, ano, ready ka na? Yes, nakikita niyo to? Wala sa akin to. Okay, 3, 2, 1. Sarap. Ayun o. Ang sarap naman yan. Kaibigan. 3, 2, 1. Ay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano masabi mo sa Spicy Wala Girls? kayo. Wala kayo. Ba't umiyak ka? Yung sakit sa mata. Kaya ko to. Pero naiiyak. Alis na ako sa rin. Oo. Anong pangalan mo kasi? JR. JR. O, ano masabi mo sa Spicy Girls? Mga Spicy Girls, nakikita nyo to? Umanda na kayo. Tatakbo na ako mamaya. Tatakbo na ako mamaya. Okay, 3, 2, 1, go! Ay, ang lutong, crispy. Crispy yung sili mo ha. Ayun na. Ah, tapang ha. Nga kapag wala na ha. Pipilangan kita ng 10. Ayan. Tatapang ng mga ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano masabi mo sa Spicy Girls? Kaya ko to, pero naiiyak na ako. Tatakbo na ako. yung mga Spicy Girls, wala man tumakbo sa kanila. Ba't yung mga kasoy tumakbo? So mga kasoy, ayun na nga, ha? Nakita nyo naman kung paano sila umiyak at tumakbo sila mga kasoy. So wait lang mga kasoy ha, iniwan nila tayo eh. Hanap muna tayo ng pwesto natin. So yun mga kasoy, eto na sila. Ayan. Ayan sila oh. Isa-isahin ko muna sila bago tayo magtapos. Easy? Anong feeling? Dito ka. Anong feeling? Ano kasing pangalan nito? CB. CB, anong feeling na kumain ka ng isang sili para sa mga Spicy Girls? Napaka-basic. Partida malaki sa amin, sa inyo maliliit. Wala pala kayo eh. Next. Punta dito. Ito, si Boy Pakwan. Ikaw. Anong pangalan mo kasi? Buknoy, ayan. Anong feeling? Anong feeling na kumain ka ng sili para sa Spicy Girls? Yeah. Dito ka, harap ka dito. Medyo masandali. Partida mas maanghang sa akin. Mas mapula. Mas mapula. Oh, next. Ikaw, Bologs. Bologs. Ako nga ba si Bologs? Wala kang kay sa akin, wala kang binadbad.
Yung sa inyo, ang ganyang katingting lang, nagtatalon-talon pa kayo. Kasi sa ako sa bahay ako. Wala kayo, Spicy Girl. O ikaw, putaan dito. Ano masasabi mo sa Spicy Girls? Kayo ang hihina nyo. Kami, kulay pula. Kayo kulay berde. Kulay verde ikaw. Ayan, ito yung pinakabunso nila. Ayan, o. Tatakbo na ako. Ano? Diba sinabi ko kanina, tatakbo na ako. Pero ngayon, kumain ako ng ito. Hindi na maparas. Oh. So, dito kayo lahat. Dito kayo lahat. Dali. Ayan. Dito kayo lahat. Dito kayo lahat. Ayan. Partida sa akin, pinakamalaki. Ayan, o. Ayan, bumili sila ng ice cream. Sininok pa. Ayan. Ayan sila, o. Sabi So- daw nung isa. So mga kasoya, salamat sa inyong panonood. Sana nag-enjoy kayo. Anong dapat nilang gawin? Anong dapat nilang gawin? Ay, mag-practice pa. Practice pa kayo, hindi pa. Ayan. So mga kasoys, like, share, comment, and subscribe natin kayo sa akin. Ayan, hanggang sa uli mga kasoy. Ayan, o. Hello. Thank you and God bless. Peace. Oh, soy ko. Oh, oh, oh.